Conquering Your Goliath. Madalas nating marinig kung paanong natalo ng batang-batang si David ang higanteng si Goliath. Narito ang GHI lessons na pwede nating matutunan from this Bible story. G, God is always with you. David had always kept in his heart how God protected him from the lions and bears when he was working as a shepherd. This is why he was so sure that even when he faced Goliath, the Lord would be with him. H, a man after God's own heart. David was given this title out of all the characters in the Bible. Kaya maging sa laban niya sa higante ay hindi niya maatim na nilalait-lait ni Goliath si God. This fueled him to stand up for God and fight Goliath. I, nothing is impossible with God. Bagamat mas bata at dihamak na mas maliit si David kaysa kay Goliath, hindi ito naging hadlang para labanan ni David ang champion ng mga Filisteo. Maraming mga nagduda at natawa dahil hindi sila match. And yet David, with his sling and stones, killed the giant in just one shot. David knew that this only happened because nothing is impossible with the Lord. Maraming mukha ang Goliath nowadays, pwedeng strained relationship, deteriorating health, or lack of finances. Gaano man kalaki ang Goliath na hinaharap mo ngayon, believe that God who gave David the victory is the same God who is working in your life. Tayo po'y manalangin. Lord, salamat po for reminding me that you are with me in every battle. Ito pong higanting problema na kinakaharap ko, sa inyo ko po isinusuko. At gaya ni David, naniniwala po ako na kayang-kaya ninyong i-conquer ang bawat Goliath ko. In Jesus' name, Amen. Share this devotion on your social media today. For sure, maraming tao ang may encourage kapag narinig nilang kasama nila si God sa challenges nila. At makikita ng lahat ng narito na makakapagligtas si Yahweh kahit walang tabak at sibat. Kay Yahweh ang labanang ito at ibinigay na niya kayo sa aming mga kamay. 1 Samuel 17:47. Ako po si Pastor Alex Tinsay na nagsasabing kapag ginawa na po natin ang lahat, si Lord na ang magbibigay sa atin ng katagumpayan.